Hi guys! So for today, ang kailangan natin ay yarn, crochet hook, number 8, and then gunting or scissor. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano humawak ng yarn and kung paano ko hawakan yung yarn kapag nag-crochet na. So yung iba is dito muna and then saka nila hahawakan. Simula dito hanggang ipapaikot nila and then dito na. So yung next naman is ganyan. Nakikita nyo naman. And last is ganto. So depende na yun sa inyo kung ano yung sanay sa inyo, kung ano yung gusto nyong gamitin. So para sa akin, yung pinaka-comfortable is yung pangalawa, which is yung dito sa ating middle finger. To create a knot, dapat nasa ibabaw yung maiksing part ng yarn. And then, kuha ka ng, kukunin mo yung mahabang yarn and then, hihilahin mo lang yung maliit. So yun, wag mo muna siyang masyadong liitan yung butas kasi we're going to insert our hook dito. Tsaka na natin siya hihilahin para maging fit na siya sa ating hook. So ang ating next ay ang paggawa ng chain. This is the very basic na paggawa ng chain. So insert nyo muna yung hook dun sa knot and then kuha kayo. Sorry kung kasi maliit yung ating hook. So, kuha lang kayo and then, ganyan. Gagawa tayo ng 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, nakagawa na tayo ng 10 na chain. And then, mag-proceed na tayo sa ating round 1. So, don't forget to count or recount your chain para naman alam nyo kung ilan na ba talaga yung chain na nagagawa nyo. So, to begin, chain 1. So, bali 11 na yung ating chain. Yung ating pang 11 na chain ay magsisilbi nating turning point. So, yan. Insert nyo yung hook sa pangalawang chain. And then, parang ganito. Yung may dalawa siyang ring. And then, kuha ka, insert mo doon. And, ganun lang. Ganun lang yung pattern ng single crochet. So, insert your hook. Kuha ka. And, kuha ka ulit. Ipapasok mo dun sa dalawa. So, ganyan lang. Uulitin mo yan hanggang dun sa pinakadulo ng iyong chain. So, malapit na nating matapos yung ating round 1. And, same pa rin yung procedure na ginagawa natin. And then, this is the last one. So, pag natapos nyo na yung round 1, don't forget to count your stitch. Para naman, malaman nyo kung tama ba yung stitch nyo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, tama yung ating stitch sa round 1. Dapat 10 stitch yan lahat. So, to start round 2, kuha ka lang. Yan, tawag dyan chain. So, mag-chain 1 tayo and then turn your work. Next is i-insert nyo yung hook nyo doon sa pangalawang chain.
And then, may mapapansin kayo na 3 na yung ring niya. So, dapat 3 lang yung ring kasi pag 4 yan, baka mali na yung pattern na sinusunod mo. Baka hindi na yun single crochet. So, pag na-insert mo na, gawin mo lang yung ginawa mo dun sa round 1. Insert your hook. Pansinin mo yung 3 rings. Ayan. And then, kuha ka ng isa. So, ganun lang yun. Ulitin mo lang yung pattern na yun hanggang matapos ka. And hanggang dun sa dulo, dapat 10 pa rin yung stitch mo. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words. So, malapit na tayong matapos dito sa ating round 2. And, ito na yung hindi siya pinaka last, pero number 9 pa lang siya. So, don't forget to count. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, kulang pa tayo ng isa. And ito yung pinaka-tricky na part dito. Yung last is medyo hindi siya kaparehas nung ibang stitch. Kaya ang tip ko talaga para sa inyo, or tips, hanapin nyo or bilangin nyo kung tama na ba yung inyong stitches para malaman nyo kung alin ba talaga yung number 10. So, eto na nga, malapit na nating matapos ang ating round 2. So, ayun. Dapat 10 yung stitches na nandyan. Bilangin nyo na lang yun and magsisimula na tayo sa round 3. So, chain 1, turn your work, insert your hook sa pangalawang stitch na nakikita nyo, which is nandito. Yan, insert nyo lang yun. And, gawin nyo yung pattern na ginawa natin sa round 1 and round 2 para sa ating single crochet. Huwag nyo lang parang kalimutan na mag-chain 1 bago mag-start ang round. Kasi, yan yung magsisilbi nating turning point para hindi maging tabingi at para maging pantay yung ating ginagawang project. Patapos na tayo sa ating round 3 and bilangin nyo ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9 na. And then, may isa pa tayo. Yung pinaka-tricky is yung number 10. Dapat hanapin nyo talaga yung number 10 kasi baka maging tabingi yung inyong work and pangit yung kalabasan ng inyong project. So, ayun. Medyo natatanggal-tanggal pa siya. So, to start round 4, dapat kompleto yung stitch nyo ha. So, chain 1, mahalaga yung chain 1 kasi siya yung ating turning point. Insert nyo yung hook sa second stitch and then gawin nyo ulit yung pattern ng single crochet. Huwag nyo rin kakalimutan yung ring na sinasabi ko sa inyo. Dapat 3 lang siya, hindi 4, hindi 1. 3.
At sabi ko nga, bago matapos ang round, dapat 10 stitches pa rin yung inyong mga stitch. So, bibilangin ulit natin siya kasi mahilig tayo magbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9 siya and eto na yung pang 10 which is the last stitch na gagawin natin para sa video na ito. So, 3 rings, insert, pasok. So, ganun lang kadali ang single crochet. At kung gusto mo pa siyang dagdagan, didagdagan mo. Kung anong gusto mong length, sige, gawin mo yun. Kasi yun yung gusto mo eh. So, para sa ating tutorial, hanggang round 4 muna kasi tutorial pa lang naman. So, i-cut nyo yun. And, don't worry kasi itatago natin yan mamaya. Yung mga buntot-buntot na yan, dapat dyan tinatago. Para hindi siya makita and para maging maganda. So, yan. Yan na yung ating single crochet. Pagpasensyahan nyo na pala yung boses ko kasi medyo sinisipon tayo ngayon. And, ayan na yung ating single crochet. Sana nakikita nyo yung mga detail niya. So, para dito sa buntot, gagawin natin is parang itatahi natin siya along rest stitch. So, ganyan. Kunin nyo lang gamit yung inyong hook. And, kunin nyo siya and stitch nyo siya. Hanggang sa mawala na yung kanyang buntot-buntot. So, pag nagawa nyo na yon, syempre, gugupitin na natin yung excess. So, ingat na lang sa pagupit kasi baka magupit nyo yung inyong crochet. Ingat na lang kasi delikado yung ating crochet. Pag nagupit, sigurado, maaasar ka talaga. Kasi dugtong-dugtong lang naman yan eh. So, kapag nagupit mo yung isa, goodbye. So, yan, ginagawa ko pa rin yung pagtatago dito sa ating buntot. Ingat-ingat na lang sa pagupit. And, pagpasensyahan nyo na kung medyo natatagalan ako dito kasi wala akong crochet needle. Kaya, yung hook na lang yung ginagamit ko. Para-paraan din pag may tie. Ganon. So, yun, gupitin nyo lang ulit yung excess and then, we're done. So, this is our single crochet. Tingnan nyo and ang ganda niya. Sana ma-appreciate nyo. Hi guys! So, kung nagustuhan nyo yung ating tutorial for today, please don't forget to give this a thumbs up. And kung gusto nyo pa ng mga tutorials and tips, please subscribe to my channel and i-click nyo yung notification bell katabi nun para ma-notify kayo every time na may bago akong video na i-upload. So, nasa sa inyo rin kung gusto nyo akong i-follow sa aking mga social media account. Ilalagay ko na lang yung link sa description box. So, yun. Bye! God bless!